Nandun. Tapos Team Aklas Tagay. Kasama natin dahil naman tayo sa kanila. Yung mga kasama ko, mga kagulong. So, ito rin po kasi yung isang inaabangan nila pag nag-ride yung Lugaw. Opo. Astig yung riding boots ni Papa Jeff. Bakit sabi mo? Bakit po? Pag yan gabi umiilaw yan. Parang bata. Yung mga naglalakad na may ilaw-ilaw yung ano niya. Ano? Hindi, bibigay niya sa akin yan. Bibigay mo sa akin pag nagsawa ka, di ba? Oo naman. Ah, okay. Para Grabe. magsawa ka na kagad, para magsawa ka na rin at mapunta sa akin yan. Sarap ng tamukal ng pamangkin ko. Isa pa nga. Isa pa. Lugi ako ah. Adonis. Kahit anong anggulo talaga tong Adonis namin, gwapo talaga. May gusto akong tanungin dito. Sino? Saan yung CR? Bulang iya mo. Pasok ako. Holy shit. So nakikita nyo naman po yung sitwasyon ng bata. Grabe po. Siya po yung tutulong. Ano pong sakit niya? Brain tumor po. Ha? Brain tumor po. Yung diagnosis po niya is cerebropontine anger mass. So nagde-diagnose po siya. Opo. Bali, after 3 months ulit, balik po ulit kami doon. Antayin po namin yung pinasa namin specimen sa Manila. Opo. Pag may result na, ibabalik po namin siya sa video-on po kung kinakailangan po siyang i-chemo. Doon po namin malalaman. Ilang taon na po ba siya? 16 po. Anong tunay na yung kompletong pangalan niya po? Shane Andrigale Mamayson. So babae siya. Babae po. Nakalbo lang. As in, kalbo to eh. Tumubo na rin. Pero at least meron lang. Merong nagbago po. Malaki rin. Malaki rin. So samahan na lang ng panalangin sa Panginoon. Dito naman po kami mga rider na magbibigay ng konting tulong. Hindi po. Maraming salamat. Walang ano man. Dati, pag nakakita siya tuwing linggo ng maraming motor, parang naggagala-gala lang. Rides lang. Ngayon, nalaman niya na tuwing linggo, may charity kami. Tumutulong. Ayan. Pagaling si Ading. Magpapagaling ka.